Hello mga padaba, magandang araw. Luto tayo ngayon ng tinutungang manok, yung special na luto namin mga Bicolano. Prepare muna natin yung chicken. Nilagyan ko ng asin at paminta. Marinate natin siya habang ginagawa natin yung iba pan isasahog natin dyan. Ito, isa yan sa ating mga isasama sa tinutungang manok. Yung hilaw na saging na saba. Talagang kailangan hilaw. Hilaw na hilaw. Kasi yan ang masarap dyan eh. Yan, babalatan natin. Naglagay muna ako ng langis sa kamay ko, tsaka yung kutsilyong aking pambabalat. Nilagyan ko ng mantika muna para hindi madagta, hindi dumumi ang ating kamay. O tsaka para madali. Kasi pagka nabalot ng dagta, mahirap handle yung ginagawa natin. Tsaka para malinis din yung ating hinugasan ko yan, yung mga saging na yan, hinugasan ko maigi kasi galing din sa palengke, syempre. Ayan, hiniwa-hiwa ko na siya. Saktong kapal lang. Tapos ito yung isa sa mga importanteng hindi dapat i-skip. Yan, nagpabaga ako ng uling. Ikinudkod na nyog, isang malaking nyog yan, pinakayod ko sa palengke. I-chard natin yan, yung tututungin natin. Kailangan natin gamitan ng uling. Ayan o. Diba? Parang yung bunga nga ng mayong volcano. Na umuusok. Ganyan. Mapupuno ng usok yung paligid mo niyan. Pagka ganyan. Okay na yung pagkatutong na yun. Takpan na natin. Antayin natin lumamig. Kasi may init pa yan sa loob eh. Mamaya bubuksan natin yan para ayan na. O, bubuksan na natin. Tatanggalin natin yung mga uling. Wala nang apoy yan. Malamig na. Pwede na. Ready na yan. Pipigain na natin ngayon. O, yan. Piga-piga. Lagyan na natin ng yung pangalawang piga na binigay sa akin sa palengke. Siya ko na ipinansabaw na diretso. Yan. O. Mapapansin nyo, hindi masyadong puting-puti yung gata kasi nga tinutong natin yung nyog. Kaya ang tawag dyan ay tinutungan. Tinutungang manok. Pwede din yan sa baka. Masarap yung tinutong baka, masarap din. Yan na yung ating lahat ng ingredients. Yung ating gata galing sa tinutungang nyog, chicken, kalamansi, saging na sabang hilaw, sile, bawang, sibuyas. Gisa na tayo ng bawang. Maraming bawang kasi masarap dito sa luto na to yung maraming ricado. Konting asin para may lasa na agad yung ating ginisa. Pisa-pisain natin para yung garlic oil sumama din dun sa ginisa. Ayan, maraming sibuyas. Yan, kailangan yan dyan. Kasi yan ang magpapasarap. Lagyan na natin yung ating minarinate na chicken. 2 hita ng manok. Pinahati ko lang sa 3 bawat isa. Ayan, oh. Pero pwedeng mas maliliit pa dyan ang gagawin. Okay lang. Nasa sa inyo. Ayan, oh. Sasangkutsan natin. Baliktarin muna natin para yung kabila naman medyo mahalo doon sa ating ricado na ginisa. Magdagdag tayo ng paminta. Kahit na naglagay na tayo kanina sa marinate natin, magdagdag tayo kasi yung masarap yung lutang yung lasa ng paminta dyan sa luto na yan. Amoy barbecue. Ayan. Ito yung kalamansi. Naglagay ako ng 4 na kalamansi. Piniga ko. Pangsangkot siya. Dati, niisip ko bakit naglalagay lola ko ng kalamansi. Hindi pinamarinate. Yun pala kasi yun. Para hindi mag-dry yung chicken. Tsaka, yung lasa niya pag kinakain, masarap. May citrusy flavor. Ayan, nilagay ko na yung gata na ating piniga kanina. Galing sa ating tinutong na nyog. Lagay na natin yung saging na ating hiniwa. Hilaw na saging. Pwede rin maglagay dyan ng papaya. Pwede rin ng langkang murang-mura. Takpan na natin. Kuluin natin siya. O, after 30 minutes, kulong-kulo na pero pakuluin pa uli natin para siguradong masarap na. O, ayan. Another 10 minutes. Ayan na, lumalapot na. O, malapot na siya. O, masarap na.
Ang bango-bango mga padaba. Hindi mo maintindihan kung may nagbabarbecue ba o basta, ang sarap ng amoy. Tingnan natin. Ang sarap. Dagdagan natin ng konting asin pa. Okay na siya pero mas masarap kung may dagdag pang konting asin. Lagyan natin yung siling panigang. Hinati ko lang sa 5 piraso yung 2 pirasong sili. Hinati ko sa 5. Kaya lang, ayan na. Oh, para mabango. Ganda, 'di ba? Thank you mga padaba sa lagi niyo pagsuporta. Sa mga hindi pa mga nakasubscribe, subscribe na po. Like and share. Approve. Blah blah blah. Lagay natin yung sibuyas na hiniwa natin kanina para masarap. Yan ang panghuli. Thank you. Ito po, kain na po tayo. Ito po yung ating tinutong manok. Ayan di ba? Ano natin to specialty natin to sa Bicol Yan, manok. Tapos nilalagyan namin yan ng hilaw na saging, na saba. Sarap. Wala tayo nung ubod ng saging. Masarap din yung ilagay dito. O kaya papaya. Pero sa akin, mas gusto ko yung saging. Kain po tayo. Tikman na natin to. Tikman natin tong saging. Unang subo para sa inyo. Ay, eto yun. Nako. Ito yung nakalakihan kong kinakain ko sa Bicol pag nagluluto ng ganito ang lola ko. Ang sarap. Walang pagbabago, walang pagkakaiba. Diba? Yung chicken naman. Ang sarap, grabe. Salamat po sa suporta. Salamat sa pagpapanood palagi. Thank you po. Bye-bye.